ilong ko. Yung ilong ng mama niya, nakita na niya. Yung ilong ng anak ko, ay yung anak, o yun yung bata, nakita na siguro niya. Ang tanong, kanino nagmana yung ilong? Wala na po akong sasabihin na iba, maglatag siya ng ebidensya. Nag-usap na tayo bago kumalis doon na kahit anong mangyari, magbibigay kayo ng sustinto. Pero sabi ni Bibe, kung ayaw mo siyang tanggapin at ayaw kang magsustento, magpakulong ka na lang. Sa bawat batang lumalaki, may isang inang patuloy na nagsasakripisyo, lumalaban at ibinibigay ang lahat. Hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para sa kinabukasan at karapatan ng kanyang anak. Ngunit paano kung ang ama na dapat sanay katuwang mo sa pagpapalaki ay ang tahasang tumatanggi sa responsibilidad na dapat sanay buong tapang niyang ginagampanan para sa inyong anak? Sa likod ng mga ngiting ito, ang problemang nararanasan ni Nanay Ami Luminario, isang residente sa Barangay Ibaw, Gandaraga, Albay, na ang tanging kahilingan niya mabigyan ng sapat na sustento ang kanyang nag-iisang anak na babae. Lalo na't may iniindang sakit ito. Namaga daw po yung utak niya, kaunting maga. Tapos maraming test na ginawa sa kanya, yung iba puro naman negative. Kaya yon may mga follow-up check-up siya, tapos yung maintenance niya hanggang 3 months yon. Pero pag nagka-seizure daw ulit, itutuloy-tuloy yung maintenance. Kaya naman nagdesisyon si Nanay Ami na lumapit sa aming programang Tabang Ora mismo upang mabigyan ng sapat na aksyon ng kanyang hinaing. Bakit isang taon na mahigit na hindi nagsusustento ito? Ano nangyari? Nawalan po kaming communication, tapos ayun. So bakit daw siya na lang ang Siya na lang kailangan mong kausapin ko. kausapin? Kasi nga, yung minsan hindi nakikipag-communicate yung tatay ng anak ko. Tapos, ganun. Hanggang nung na-hospital yung baby ko, nagtikat sana ako doon sa tatay ng bali yung lolo ng anak ko. Hindi naman ako nare-response. Kaya naisipan ko po humingi ng tulong. Okay. So parang etong tatay ng ama ng anak mo ang sumalo ng responsibilidad ng tatay ng anak mo. 3 taon na nakaraan, malis kasi kami sa bahay nila kasi nga, pinukpok niya ako nun sa ulo. Pinukpok Opo. ka sa ulo. Anong gamit Opo. ng... Yung dos por dos po. Isos. Grabe. Buti na no? lang si Bibi, nakita ni Bibi, umiyak nun si Bibi. Kaya Mapanakit yun. itong anak ng... Yung ay, ama tatay ng po anak mo? Opo. Mapanakit. Opo, pag na-atake po siya ng sabing sakit na depression. Tapos pagkatapos ng pakikipaghiwalay mo, nagbibigay naman ng sustento. Opo, pero minsan-minsan lang. Paminsan-minsan na nga lang, ngayon naputol pa. Opo. Kasama ang aming team Tabang Ora mismo, pinunta namin si Nanay Ami. At kasama ang kanyang anak at ina, tinungo namin ang barangay kung saan naninirahan si Jenny Noel upang magkaroon ng formal na kasunduan sa pagitan ng magpinsan para na rin sa kapakanan ng kanilang naging anak. Ako magkapagalaga ko. Alam mo sa mga display, kami lang yun sa taas. Hindi mo, sabihin mo unang kay Juan mo. Mas kasi ano, Unang kay Juan yung akos mo, ang sabihin mo sa niya. Bagamat naging mabilis at maayos ang pag-uusap ng magpinsan, ang nakapagtataka, taliwas sa mga unang sinabi ni Jelly sa aming programa, ang kanyang naging reaksyon noong personal niyang makita ang bata. Makita sa video kung gaano kasabik ang ama sa kanyang anak.
at sa mismong harapan. Sa huli, napagkasunduan ni Ami at Jenly na susuportahan ni Jenly ang lahat ng pangangailangan ng kanilang anak. Kabilang na rito ang pag-aaral at mga kinakailangang gamot para sa sakit ng bata. Magbibigay din siya ng groceries kada linggo rito. Pinahihintulutan din ni Ami na maaaring makita ni Jenly ang kanilang anak. Ngunit hindi nito pwedeng hiramin ang bata hanggat hindi pa ito tumutungtong sa wastong edad. Sa aming pag-uwi sa bahay ni Nanay Ami, sinalubong kami ng ilan sa kanilang mga kapitbahay na tila masaya para sa mag-ina. Sa kabila ng saya sa mukha ni Nanay Ami matapos siyang matulungan ng ating programa, ibinahagi niya sa amin ang kanyang mga nararanasan, matustusan lamang ang pangangailangan ng kanyang anak. Kasi hindi mo alam kung saan ka kukuha ng panggastos, tapos yung minsan hindi pa makapagtrabaho kasi may sakit si Bibe. Tapos ayun, dasal ako ng dasal kung paano ako magkakaroon ng paano yun magkakaroon ng solusyon kasi nga kahit nga nung hindi nga sila nagre-respond sa akin. Tapos yun, buti nga nakachat ko po yung tabang ora mismo, tapos yung tinulungan ako. Ayun, kaya parang ngayon parang okay na yung hirap na basta dami talaga, sobrang stress ko po noon. Tapos ngayon, medyo nabawasan na. Kasi okay na po. Gayunpaman, labis na nagpapasalamat si Nanay Ami dahil nabawasan ang kanyang iisipin, lalong-lalo na sa gamutan ng kanyang anak. Anong po ang pangarap niya sa anak niyo, ma'am? Ayun, makatapos siya ng pag-aaral niya. Pero talaga gusto niya maging doktor. Kaya yun, di ba sabi ko hanggang college dapat supportahan niya si Bibe. Kasi hindi ko man kaya yun eh. Ito ang kwento ng isang inang piniling tumayo sa gitna ng pagtanggi at ginamit ang batas bilang sandata ng pagmamahal. Ang pagiging magulang ay hindi isang opsyon na maaaring talikuran. Ito'y isang responsibilidad, pananagutan na hindi natatapos at hindi maaaring takasan kailanman.